Balikan mo, no?
Pareho na ipagabot ako. Pag-isang mo ka. Okay na, Jay. Pag-isang mo ka. Jay, dahil na Jay. Okay na. Is na sa akin. Meron mo ako. I-connect. Tapos sa hindi naman doon po ito ng mga plato.
Hindi, buko ka. Ako, nagiging kaya ako na. O, hindi mo pagpaano, hindi mo yung tapos sa wala na kanila ako. Ito na, kuya. Anak, mainit ka ng parang. Pagkakot mo na kaya yan. Tatawag mo sa sister. Ito na, kuya. Kuya. Parang inanay mo ko.
Parang nakasabi lang. May titanong kada sa mahal na magagaling nga siya at 3,000 sa tulong. Ama pa authentic pa. Iya. Oo, magaling mo sa iya. Problema, hari dulu kan tak kuya. Ano ba ito? Kan hindi ko sa kita nagtito. Agoy! Ay, yun!
Ba't di ka nakasipir? Dahil, nakao, nakaba. Or, gusto ka nakasipir? Di ko yung plasti yan. Kuya no. Nagdiwan. Ay, ito. Ah. Uy, dito lang. Sikang yan. Dito ka na naman. Mali pa yun yan. Nailing one. Ayun. Ano ang plano ka niya? Isang kulang mo. Ika. Para sa iyo. Ikaw nag-reload ka na ako. Alam mo, yung balik sa tao. Gawin din sa baba. Oo nga. Deliver ka naman. Wala ko naman baba, hindi ka. Oh? Baba ng ano. Karakter. Baba ng karakter. Baba yung karakter. Baba yung karakter. Senpai. Baba yung karakter. Akan mo na ito ako, no? Mama yung pagkain, makikita na rin. Magkano naman?
Tapos nga, gadang. Kaligtasan. Ikaw malas. Nakapistol ako. Hanggang sa buhay. Nakapistol ako. Kumbaga. Ang buo, no? Ayun ako. Nadinig ko na yung ano ko. Iwan ka. Nilaman niya ako. Nadinig ko na yung ako ko. Hindi ko ka nakarapter. Balik na. Balik na. Marina, ang karakter mo pala.
gusto natin, masaya. Bukas dito ko. Sayaw na, wala ko. Ano ba? Selfie naman. Sabi mo. Ano ba? Yogi, may nastil. Kung hindi sa kalaban, Oo. May nastil. Buwan ka naman. ayun mo yun. Okay, ma'am. Nakabay ah. Ano may ako nagpang... Aray ko. Yagan! Akala ko na, sabi ko, may lawag siya. Kita kasi, nagpapagal. Oo. Ikaw kasi! Pamalas ka sa buhay ko. Uy, boy, sa likod! Sa likod! Yan, yan, yan. Yung kanya sa baka ng ano. Hindi ko pa tara. May mga kakay. Yan, yan. Sa likod mo yung kaay. Ikot mo kaay. Kaay. Masyugat niya. Ibalik ka na ano na bilo na. Gino pag ano. Yung sa dali. Dali lang. Sabi sa dili sa buko. Aha, para Kasi ba yun? Go! Tika. Sana ako sabi ko sa'yo, sabi ko. Nasasabi ko. Tama. Sigupin daw. Para turuan mo yan. Mas natibay ka nga sa'yo. Natakon. Ano ba? Sabihin ako na. Ayan. O ano? Ito na! Hindi ko ng buhay lang din. Yung ilik. Balik kami itong baril.
Sabi na lang. Boring nga namin na eh. Wow. Pag yan, nasa tibo yung plan. Mag-plan ka na eh. Ha? Ano ba dito malo na? Sabi sa iyo, yes, may ano. Ikaw sila. Oh. Kung album na yan. Buko pang nagdala. Ito na oh. Ay, buko. Tango. Buti may sniper. Kung may sniper man siya. Ang buhay. Agoy! Isa sa ito, mas buhay ko. Ay, buko ka. Matay! Yung butik na niya. Sabi lang, ganda. Putang na, ganda. Sabi yung liwanag na. Dami sila pinakanta sa tutas lang. Teka na yun. Ha? Ewan. Nice one. Iyan ang gusto ko. Naging na kaya po. Sa kabuang. Agoy, piso, buhay ko lang. Abang digdi niya. Di kayang piso, buhay ko. Unto na. Harap-harap man ang tama.
Bubo ka mo? Dahil ko kayo mahiling-hiling. Buisi. Hindi na kuya. Sige na. Ano? Sige na. Iyo? Hanggang wala pinabayad. Sorry ka nagbayad. Di ba ka sorry makukuha ko na ini? Ganda mo na, mapalit ako na din. Ano na? Ayun! May kaparang sa dyan ko. Para magdagabi ako. Hindi kami nagdagabi. Malang yan si Pa. Mawalang. Mawalang. Yan si Pa. Si Pa. Nice one, di pinalagad ka na kapat ko. Ba't mawawala na dito? Tingin ko pa ako tibugalo. Bubo. Likod mo, Jay. Aray ko. Sa taas yan, boy. Ganyan eh. Uy! Oo, nag-reload. Patay ka. Bato. Nagadaan, ha? Ito? Tingnan mo ba? Ano yan? Illuminated plus blank. Ano? Nainampog mo? Ano ito? Zero? Nagadaan pa? Hindi namatay. Yan dyan! Bubukang nata daw. Yan. Seafood! Yes, wala o. Hindi, masabi yan. Nasa school lang. Hindi. Patang! Marami tayo. Ay! Ano ito? Makaskas na nga, Lord. Pero na sa mga Mom, being diffused.
Bakulod. Nice one. Ano pa yung gusto ko? Bakulod. Oh. Sabi mo mat pa yung binibigay. B1. Pili nga na score mo. O dyan. Salamat. Oh, ang bobo mo na, best bomb. Ayaw na, ano ko na pala. Kita mo yan. Mga may na. Woo! Ang busina. Ay! Ano nandiyan pa rin dyan? Ako ka, naganan na ito pares. Ano, matibag. Tangaw. Dali din sabi. Ay, ito! O yung pala. Naina, tanga. Agoy! Ano binagay? Tindahan. Puta, tingnan mo. Yan mo yan. Pwede na. Alam mo nga yun. Pero may kamuli. Yung tatat pala. Ako sa pag-ibig. Pero, oo. Si 24 rin saro. Bubo ka man! Let's go. Size! Paris na kita. Sige pa, yung minute na. Yun na. Sige ka
sila, sigawan kami sa inyo. Oh, may tiny noodle pa! Agoy! Ako siya na danay ng tao. Kasi ba? Kukuha kaya. Puros ka, mabugo pag ako. Hindi, papa mo, bugo ka pala. Nagagalitan ka sa rin. Wala. Wala. Bago. Ito. Ano? Ano? Hindi mo na ba? Wala, yan, sa baba. Jay, bisisiti na tayo mo, Jay. Dito, nabubo ka. Halika. Nakatawa, sige. Kaya libre mo ako. Kain mo ka, naiinitan na naman ako. Tama? Ano ba? Ulang mo, gawin. Dago na, makulit ako. Ay, Yodi! Nahuli na ako, magkakalan na din. Sige na. Anak, Ayun, kasama mo. ano ko lang, ito po siyang nahuli na kasi nakulit na doon. Ay, kung lang dikit na mga kapal mo. Ano? Ano ako sa mo? Ay, yun. Ay, hindi ko kami sa ko. Oo, naman. Yan na dyan, itiwan. Ito na daw pa niya kain kasi itiwan ang bawas mo.
Bravo. Kailan ba? Uy, pinitiwan. Sige po dyan. Lord. Kaya, ako, mananaan ng mata. Tingnan ko dito ng kayo. Makabigan ng kayo. Maganda ka. Tawag ako ng dura. Kung kaya, ko lang ba? Saka, kaya ito. Kami gadat. Hindi ko ito. Dapat ang kalaban ko sa mga tanga. At least kasubak go. Akong eh. Diba, isip niya. Diba? Ito! Duling! Ng kabuuan. Kaya ako lang ang buta mo. Tulong. No. Pag ginanapin agad, ako inanong sa ano. Pati kamot ko nga ay nagkikirig-kirig. Ibigyan natin. So, ginawa niyo. Siguro, mag-isip ko lang yung buhay ko yung abangan. Wait lang, buka.
ka. Oo, yan na. Ulo na nga yun. Ulo ko talaga. Ang mapagbuhaan. Okay, mag-isip. Oo, ano ba ka? Ito? Opo. Oo, mahal. Tama. Tama kami na. Opo, Pacific naman. Yun. Linog ka. Ang gugulong ka nyo, loob na nyo. Pero yan ay ito. Bakit yan? Nag-aabaw. Oo, yan na naman. Uy, nag-great fit. Nag-buktik pa kaya. Ayaw. Balik na naman. Hindi na ako, guys. Balik pa sa'yo, sige yan na paluwas. Wala ko na-distract ko. Ay, Ano, kaso kami nagalit na ako. Kasi, guys, No. Yun na yun, Lord. Kung ano. Ano? ano?
Agol! Tulong! Sabi ko maraming tao. Ito ang badilyo. Hello? Ay, kayo? Hindi, ako yun. Wala mo, dito na dito. Uy, gago! Ako yan. Ulit na yung sige. Nice one! Adlo, what is not taking bullshit na yun? Kaya ano, yan. Ano yung gato na makalimutan? Isang turo ko ito. Ay, si Kuya, Uy! Uy! Ano ba, Tol? Ayaw ko ba, Tol? Oh, hindi na ako ba? Natignan mo na yun. Hindi ka lang ito na pala. Hindi ko na rin. Sana ako oh, yan, ano yan? Oh, ako po na masabi sa inyo. Hindi, ano mo? Wala nga itong mo. Wala pa itong tinol. Magkulang sa
Wala naman kita na. Kuya, ibungga mo nito. Takbo kayo. Takbo na. Takbo. Tulis ka sa akin. Para sa CV. Sinaksak ako. Buka mo sa ito. Tama, iba, bawal ko. Nasabi akong pangit na ba? Pangit ko na talaga. Ano yun, hindi ko nagbawan. Soldiers win. Sige, boy. Tara, talagang ako.
Ano na yan? Ako lagi na si Kuya. Tama mo kayo kung kumakain. Ikang luya ka, hindi kang pawas kayo na eh. Really? Ay, sino talaga? Ano ang brace? Sa'yo ba din? Ayan, tigre. Birthday. Kilikili ako! Ano ba ito nakuha na sa size ko? Nice one, go swing pa. Yeah. Politikas na. Pagkati. Wow! Mga kasama si G. Bagsak. Bako yan na saro. May lyrics, tama. Hindi na lang magpasok na. Saro. Dito ako sa ano. Yan o, sa baba niya. Dito ako. Iwan pa ako.
Out na G, pwede tubig na. Oh, dito to. Out na. Ito ko naman ng tubig. Mas open man. Wala pa rin Baka man. Lahat. Pag magamit ako sa at nakita sa water ako. Sawan. So, eh, ano nga sinagot yung nagsasabi? Yeah.
Dala pa konta ka, Jay. Salido. Kisa ire. Ito. Alik ba? Ilo ka na. Dai pa. Nagano si pa? Pinuputo sila akong norte. Buboy. Walang ilaw itong cancel. Ito dito din yung unang oras mo ulit. Banggi na pag banggi na. Jay. Oy. Yo. Pakalan ako 50 mo na. Para din ka, sabi. Balik ka na. Kuya Kimchi pala ito. Ano masingil ito ganito? Ano siya 50? Di mo daw pagparabubuhahin. Hindi mo nang ganda. Ako ta si Jay. Makundo siya 50. Ay, sir. Kasi, sige lalo, magpakal sa ako. Jay. Duling no. Wala. Oh, wala. Kimchi. Yung ako ko. Ito ba? Kapusip ko. May lumabalikan si Jay. Ano siya? Sino yan? Okay ko kung lalaki.
Ayun na, kuya. Awang garano. Sige lang, isa. Yun na lang, guys. Oh, nag-party na Wala. rin. Ay, ikaw. Ikaw ngayon. Ikaw ka nga, kay Jay. Jay. No, no. May hinigiyan na ako kay Ikaw. Joke lang ba? Jeng, suggest lang natin mo dyan. Ano yun? Yung TGN. Kasi sisira tayo mo. Tubig pa tayo ni Pa. Yung kay Ate Gian. Ginawa ng kanan. Disney Pop. Makuha ka na naman. Sutan niya, no? Ayun. Pag-ulit ni Pa, tingilin si... Ay, pag-ulit ni Pa, tingilin si Mama na matarik na. Ay, puti.
Ha? Ay, man. May gumpa ba ang kwarta dito?
Yan. Oh.
Darap pa. Last. Rest lang. Puta. Sayang. Lalo pa.
Maligno? Ha? Maligno? Ha? Maligno, alik. Kamaroon ka. Maligno ka, maligno. Pero tinan mo kayo na boy. Ay, siya na boy. Yan, diba? Yan. Nangkin. Ginibo ko siya nang ba? Bago. Meron ko siya nagtitipid sa kuya. Ano mo kasi pag-ibig? Out na sawa. Out naman sa to, sa 3. Pirata. Okay, so sa matabi. Kuya, tatlo na yung nagtago. Saan? Hindi ka. Ano? Ano ko? Ano? Ano mo nga ako?
Iyon na.
Yo, Tokyo. Buti sabi. Yup, bumaba na naman.
Ano, kalaman niya ko. Oh, nilulang ka nila, no? Puta na pakit ba? Jangan jangan betul. Jangan ya. Tumba sa ito mga tindog. Itu tidak foto.
ano yun. Ayun. Dito, yo. Dito. Arriba, sorry. Ito ka? Arwana? Ha? Arwana? Ganun sa talo? Tayo mga dalawa. Sayo mo ng gusto. Ito sa kamot. Ngoni.Ulaw pag ang ngalaw, baka. So ano? Bulag. Tuktong. Iwari niyo. Nagsasayo. Iwari. Anong kayo ay, ang kayo ay, ano? Ano ba? Luwan niyo. Debe sila ba na siya? Buwan sila ba na rin? Group so? Nagila ko, sabi ka mo yan, kaya kaya siya. Nalaw ito to, ito ka. Lugaw, lugaw, nagsabo. Oo, okay. Pangatlo ko yung daong. Yan tao. Gano? Ha? Pero kung change, ay tubig yan, hindi na daw yun. Ganun. Tap-tap ka, nato. Restaurant ka. Ikaw yung nagawa. Kailangan mo rin. Ang bumulunong ka na si Kupit. Ang biwan job. Ay, napapiwalay. Kumarang ako nga. Kapag-iwag ka pa. Muraw, pilapin. Pilapin mo malayo ka. Ano?
Yan, wala ko ito. No? Ano? No? Ibo. No? Nga mo na yan. Alam nga. May kata. Hindi ko ba alam kung gusto ko ba? Wala ko pa nito. Dili ko. Wala ko ba alam. Mura mo na ba sila? Kung sinagamit din ng ano. Yung mga bag. Nasinsinera ko mo. Marami na. Wala ka alam ko. Hindi ko mura. Ito. Ito. Kasama din tayo yung pamali. Suram mo nito. Diba? Ha? Ikaw dito. Adobo. Ano siya? Yan ah. Yan lang. Opo. Ay, makalunod na. Pwede rin sila. Pwede rin sila pa. Dilawan. O pinagala. Pwede mo naman ako. Wala. Ako, matulog sa tomorrow. Ano yun mo na ito? Ano mo po? Ito ko na ako ah. Ano pa sa yan? Sira. Kunti. Bumo. Matalo man. Talo. Bumo. Ora dai motor na ora per finire la musica. Ya io. Adesso devo fare. Huwag mo surgical kung na ano. Ay, bien. Ato. Ano, hindi. Abo.
Pantay ka na dyan, Yap, Wing. Hindi pa sa Asia din ko, iba. Ayos talaga. Ano to, Pino? Lawa na galing sa tubig? Bubo. Hindi naman. Bubo yan. Bubo yan. Ano ka na? Baka ka, masarili niya. Bakit nga din eh? Hindi naman. Wala nga, nagkaon na boy. Pero man ako, Yap. Ang duro ng kalam niya. Ano ka mo? Oo, kanina. Basta pa niya. Oo. Kami mabalot. Kami mabalot. 1v1! 1v1! Taon. Active ka, boy! Bubo ka, boy. Bubo ka, boy. Wow, buka na. Kaya, kaya. Bubo, Aki. Kaya, kaya. Kaya, kaya, kaya. Pa! Ano pa nga?
ganyan bro, yan. Bro, nabalik ka na ako. Ngayon lang, wala ka. Ano na kami na, ano? Nakalaban. Hindi ko pinatin po. Wala ba? Kapre, inisip mo. Hello, ganda. Apa? Boy! Kaya, Kaya, bilang ka? Ago anayo, tago. Ago anayo. Ito po. Ang ina. Sabi kinagadan yaw. Pero, dahil kapagkita, dahil feeling ko. O, dahil garap ko na ba siyo. Ya, sige, gaya mo ha. Sabi na, galing. Inisip. Snipil. Buwa, bisay. Buwa niya, bibirin mo. Inisip, nasip ko na. Game. Buwa, Anak mo to. ayun yan. Tanga ganito. Ano ko na? Excited. Ayan. Short lang. Pwede na kami mag-lang. Nakakalit. Short. Kahit, oh, pwede na, gusto na. Ano ni? Gusto ko na ako. Ikaw, ano ba? Taray ko ko eh. Ini. Mura ni iyo, isa na ako. Ikaw kaya, ikaw. Kukuha ka ng tanga ka. Quick! Alam mo na, Bek? Report. Na? Silver. Bubulit sa ship. Nadaman sa pagkain ng mga kainan. Basta ka na.
Nakukuha nga yung ulo na pa yun. Gusto talaga naman ayos mo. Ikaw ba? Ano, video ko naman. Sige na to. Ulo-ulo ka. Hello? Ulo-ulo tayo. Natanong ko itong No? no, sabi mo. Gusto mo, overview ano, taupon mo taupon mo ganun ko itong kaya, ulog na siya, ulog na siya, ulog na siya, ulog na siya. Tagal naman. Waiting lang pala. Aray kong hay. Barot. Ayan, ano ba yan? Oo, tara. Dali na, bakla ka daw. Or, Kuya,
Butang hayop ka mo. Para mo yun. Ang mga tago, ilatag ang mga ito. Butang hayop ka. Mel, Kung di mo contract, ba? Bakla ka, ang bala. Bakla ka. Aling, baling ka na, Andeng. Dadaling ani. Iyo ang bading. Bading. Bound 6725. Buloy! Ang ganda ko na kanana na. No, madala pala kang hayop. Ito kaya pinading. Siyok-sok! Mag-break na tulog. Ang ganda na kanana ng clip. Or, napangan niya.
Ako na kung ano ngayon. Ang wala pang puntahan. O pa kaya kami si yung dito. Magaling na ng mga dala. Maganda. Ano naman pala Ayos na lang ako. Ano naman niya? Good. Hindi kami kumbali na ayos ang nursing. O yun sa Pandoan na ano? Sa Pandoan na Germany? Or na sana? Or Albator? Ngayon na. Ay. Ano nga yun? Gusto mo na ganito ako manahan? Eh, mga pinigil ka. Scorpio. Pinigil ko lang. Sarapig na yan. Scorpio, siya na agad. Nakadapat na ako sa Netflix. Oo. Tungkol yan, tungkol. Yan, natugod siya. Ano ako ah? Yan. Cooper. Igalit ko kasi ng ano na. Kamu, ganyan, gitu. Nabisitan mo mas. Sumbi mo din yan. Ibay bang ano? Punta ka na. Nasuko. Namataba. Ba? Punta talaga lang, yung balik ng Ano pangarap mo kayo? Ginami? sumbi mo din yan. Malalit na mga. Balik na rin. Balik na rin. Saan sumbi mo? Dito. Ano yung pagaling? Yung nung nag-ride ka ng mga bala. Hindi na gamit mo.
Uy, bobo. Oh, wow. Eh, bukan nanti gue beli. Aray-aray yan. Ano pa sabi niya? Mabali. Yan. Yan po. Mabalik. Dapat na dala sa muya. Ayun. Wala. Utang ina, hindi mo lang pa. Non. Iya na. Isang. Takal. Subo. Pwede ka naman. Maganda. Denver. Lalaki ito, kuya. Wala na. Dala ko lang yung lalaki ito. Uy, na. Ayan, goodbye. Pagkatapos, Naku, biyak ko. Naku. Naku, biyak ko. Naku. Yan, mga. Strike. open sa bar. At nadawan. Tangin nila, ganun. Mga lapang mga cellphone, mga babae, first phone. Hanggang na ikaw ang ano ay. May ano. So, May wire. di dial. Wire nga ni. Ayan o.
Ulo. Ubo. Okay, dito kami sa mga. Ano, wait lang daw. Iya.
Spaghetti na yun, nakalaga. Alam mo pa doon pa rin mo. Alam ko lang na kita. Kau na napatay ng mga ubusan na pata. Ubusan kita ni mama yung spaghetti. Ubusan kita ni mama yung spaghetti. Sino ka mawali? Sino ka mawali? Ano dahil tigluluto pa niya ate? Mawali na. Yaw na din si Masaro. Hindi ko man makakano din. Hindi daw na ako. Sino ka mawali? Sino ka mawali? Makabilo siya po. Pero, Ano pa lang ko ano naman kahit ka masarap?
Berang dia. Berang gua. Apa deh? Oh. Magkanta kayo. Ngayon, kapatay ba? Hindi mo na nagsuayo. Isa.
Wala ako. Wala. Wala, pare na. Pare sila na. Pare na. Nagpapasalamat. Okay, duman. Okay. Wala na. At sabi sa to, salamat. Masunod naman, masunod naman. Hello, hello.
Pwede ba? Balikan ba? Dapat ka ka. Iya. Hari mo ka Ikaw mo ka, Tor. Ikaw mo, Tor.
Yun. Ulan. Ay, wala naman. Ano ba kang pagkakaw? Hala! Wala ako. Pagkakaw. Galagaan niya. Meron naman mga Jay. Ikakalan. Ikakalan na. Ay, alaga. Nagdada ko na, Nay. Or, Ano yung ito? Ano ko lang? 16 Nakakawag. Bukoy. Maganda akong topic po. Ito. Tapos ay napitas na. Kaya niya na ito yung sinagpikit sa iyo. Gusto naman yung sinagpikit sa iyo. Muna ko po. Sorry. Sarap ko sa iyo nagpura. Ini, Oh. si Jiron. Ay, yun mama kong ano. Di ba okay? Oo. Maski nagdakula siya, dahil na ba ko yung bayo? Nadam na, di ba? Isa ka. Sa kuya na. Broccoli.
Talsika. Gusto ko din yung nagubong ko. Yan. Ito na ako nag-alak. Kinuha tapos sisingin yung laban niya. Kaya lang mga kandungan sa layo. Gusto niyo na din. Nakulot sila. Yung ano pa pabusip ko na.
Ang Pasko. Ano ba? Ayaw. Paglaputan niya din. Ikaw. Ayan, tulong pa na. Uy!
Kung ka sabi niya. Iya. Talaga. Mga master ko na mga ano. Gamit din dalaga. Ano ba ito na? Ang problema, gumagura naman. Hindi. Mabot ko ulo niya. Hindi naman mga. Siguro ko kay plastic ko kay Yan. paano. Imbis na yung mag-ano, sabo. Ano mo yan? Lagyan mo mga gas. Kita man. Bago na yan subject na 1.5. Yun. Eh, yan na rin. Yeah.
Tapos ako po yung cutter mo ko. Yung milk cutter.
Gusto mo yun? Wala na ako. Yeah, I got it.
Open sawa, sa to. Ako sa mga problema ko ano po video. Pag mga kabang ano. Ako mga kabang.
tama ko na ka. Hihiling mo ito. Ano mo? Kaya,
Matagal na naman yan. Ano mapalit ka ba?
Sarap na ito pa. Hindi yan mapagod. Dawa. Manunod sa ako. Negit ko ako. Kasi yung talaga.
Wala si Bob. Hamur ba?
Naalala ko na tayo yung ginawa ko.
napadama. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi ka sa puso isip ko. Isip ko palagi namin ko na namimiss kita. Na namimiss kita sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko bakit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko pag nauwi ko dahil sa bahay kita. Ikot dahil sa bahay kita. Kasi ikaw lang matiis lang. Dahan-dahan kita namimiss lang. Ilang beses ba pinakaliwin. Dito pa rin ang gusto kong kinikis lang. Di mo kapag na di kita kasama. Kumakaya kapag ikot mag-asawa. Nakaalalay sa anong bagay mo. Wala man ako sarili lagi nandiyan ka. Ako, mababalik ko lang, maayusin ko lahat sa loob ng pitong buwan. Maghihilom ang lahat sa puso mo na duguan. Parang araw pag-ibang na kumbilan. Yeah, dahil nga wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumbas sa'yo magpadama. Oh, alam ko naman kasalanan ko, o sinayang ko. Malabo ng pagbigyan mo, malabo ng pagbuksan mo. Kahit anong pang paghirapan ko, paano kung ayaw mo, ayaw magagawa ko. Dahil salamat sa pag-ibig mo lang ang sa puso ko. Kasi naalit ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Kasi ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko, mga ka na sa piling ko. Sa piling ko, wala umikot dahil sa rin kita. Kasama ko para walwal hanggang mawala ang lungkot na nadarama. Kalimutan ko na siya. Kasama ko para walwal hanggang mawala ang lungkot na nadarama. Kalimutan ko na siya. Namumula ang mata, nasusuka na kita. Sa isip pa rin mawala, lagi nakatulala. Basag ang buong lupet, puso ko basakit. Nasaan ka na kasi, iniwan tayo sa lupet. Bumangga ang kotse, bumangga sa poste. Dahil sa bahay, dahil sa kasama ko ang mga tropa, wala ng umaga. Para di ka na maalala, para di ka na maalala. Dahil na ayoko na maisip na naman, dahil kay sa'kin wala na. Iniwan mo kong nag-isa, kaya hanggang aking kasama. Ayan si Froggy, ayan si Dinky, and I do the motherfucking take it easy. Ayoko nakikisuga, gusto nakisakura, itatanong prinsesa, di na ikabisara. Kumanda, bawal hanggang mawala. Kasama ko
kawawan hanggang mawala yung nararamdaman. Kalimutan ko na siya. Sabi, tropa ko ngayon ay sabi, samahan ko na siya paggabi. Alak lang ang aming katabi, samahan ko na ka maglasing. Dami-dami niya mga kanin, may dumaan na sexy tumingin. Wala na lukot mo, di ba galing? Kakilala, huwag nang babalik. Yung tropa, pag-ibig na siyang kasunod sa iba, luluwi na kapulap mo. Dahil kang nabiktima ng malinta mo. Matinag lang ako ay sinigit. Nakala ko kada kasama mga bitches. Huwag lang kang umaga. Hanggang tama lang mo yan. Hindi ko na alam kung ako ay nasaan. Pakiramdam ko na ay lumulutang sa kalangitan. Lumulutang sa kalangitan. Iniwanan ang kahapon. Isa ka na nga lang kada ngayon. Lulong sa alang kalubin. Nagwawagwala na kami. Kung may silog walang pakit. Lahat-lahat ang tumapit. Dadaan hanggang ngayon. Mula noon hanggang ngayon. Lagi may celebration. There's no kayo ngayon. Di ba malungkot ka kanina? Makakilala si Maria. Iba ang aming Maria. Baby, aming enerhiya. Kasama ko bawal hanggang mawala. Lungkot na natama at nalimutan ko na siya. People na natin ng mga baby, kita ko na shit ng mga bitches, ayoko na sa kanila, ganito sila pala, sabi nila na, ganito sila best bros, bakit na I love, sa pagkain maluloko, kunin mo na alak na malimot mo na siya, masama ang balak, di yan pwede yan rito, wala rito. Huwag mo nang isipin yan, lagi mong natandaan, basic na problema lang sa gin mo natin nidaan, ibuhos mo ang tubig yan, lalaga na din, lalaluin mo na. Kasama po ang mga zombie, lahat doon ay kahit sa zombie, kasama po ang balag zombie, tapos sila yung medyo zombie. Di ako tao, ako'y galing sa buwan, ako na ang gulong dito, sumunod ka na lang. Bawal dito, mga madami na lang. Pag tropa ko, ginagawa mo, aba, iwan ko na lang, yeah. Gusto mo palayo sa mundo na to, sa mundo na to, sa mundo. Sabi-dami-dami na lalaki, at bakit ako pa nadali, mga palabay. Mga magagandang babae. Sabi niya ay walang iba, totoo iba-iba ang nakakatawa niya, mga wala. Wala akong magawa, kundi maiyak. Ang lalim ang binigay mo sa akin, sobrang sakit ang isa damdamin. Yeah. Sana nung ka pa umamin, bago pa ako maubusan ng alhamin.
Uy, ito mo dito luwas. Ako.
Siyempre, Mhm.